Sa bawat araw na lumipas, may mga pagkakataong kahit naliligaw ng landas, nalulunod sa ingay ng mundo, nakakalimot sa Kanya at nahuhulog sa pagkakasala. Ngunit sa kabila ng ating pagkukulang, ang pag-ibig ng Diyos ay nananatiling buo, handang tumanggap, magpatawad at muling yumakap sa atin. Ang panalangin ngayon ay paanyaya na muling lumapit sa Kanya ng may kababaang loob, pagsisisi at tunay na hangarin na muling itama ang ating landas. Kaya't magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang kayo'y patawarin at mapawi ang inyong mga kasalanan. Gawa chapter 3 verse 19. Bago tayo lumapit sa panalangin, hayaan nating manahimik ang ating puso. Iwan natin sandali ang mga alalahanin at sa katahimikan, hayaang bumigat ang diwa ng pagsisisi at pagnanais na muling makapiling ang Diyos. Ipikit natin ang ating mga mata, huminga ng malalim at ituon ang buong isipan at puso sa Kanya na hindi nagsasawang umibig at tumanggap sa atin. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O aming mapagmahal at banal na Diyos, sa katahimikan ng sandaling ito, lumalapit ako sa iyo ng may pagpapakumbaba at pagnanais na hanapin at sundin ang iyong kalooban. Hindi ko po alam ang lahat ng bagay, hindi ko po kayang sukatin ang lalim ng mga plano mo para sa akin. Ngunit nananalig ako na ang lahat ng mula sa iyo ay mabuti, makatarungan at puno ng pag-ibig. Panginoon, sa gitna ng napakaraming tinig sa paligid, mga opinyon ng mundo, mga sariling kagustuhan, mga takot at pangarap, tulungan mo akong marinig ang iyong tinig. Iyong tinig na hindi laging malakas, ngunit palaging tapat. Iyong tinig na nagtuturo, hindi nananakot. Iyong tinig ng pagpapala, hindi nagpapahirap. Iyong tinig na nagtutulak sa akin na lumapit, hindi lumayo. Itinataas ko po sa iyo ang puso kong minsan ay magulo, puno ng agam-agam at nagdadalawang isip. Maraming tanong, maraming desisyon, maraming landas na pwedeng tahakin. Ngunit higit sa lahat ng ito, nais ko pong sundin kung anong gusto mo para sa akin. Hindi ko man ito agad naiintindihan o ito'y laging komportable, nais ko pong magkaroon ng pusong nagpapasakop sa iyo. Sapagkat naniniwala ako, O Diyos, na ang tunay na kapayapaan ay hindi sa pagtupad ng sarili kong plano, kundi sa pagtahak sa landas na ikaw ang may akda. Turuan mo po akong maghintay kung kinakailangan, at huwag magmadali kung hindi pa panahon. Turuan mo akong makinig kung kinakailangang tumahimik, at magsalita lamang kung may pagpapala. Turuan mo akong tumanggap kapag hindi ko nakuha ang gusto ko, at magpasalamat pa rin dahil ang kalooban mo ay laging mas mabuti kaysa sa iniisip kong tama para sa sarili ko. Panginoon, linisin mo ang mga motibo ko. Kung ako man ay lumalapit sa iyo, dala ng sariling kapritsyo, hubarin mo ito at palitan ng pusong tunay na naghahangad na sambahin ka. Bigyan mo ako ng lakas na talikuran ang mga bagay na alam kong taliwas sa iyong kalooban. At bigyan mo ako ng lakas ng loob upang sundin ka kahit mahirap, kahit walang papuri, kahit hindi naiintindihan ng iba. Hayaan mong ang bawat hakbang ko ay maging malapit sa iyo. Gawin mong malinaw ang isang presensya sa bawat araw. Sa mga simpleng desisyon, sa mga personal na laban, sa mga pangarap at plano. Ipadama mo sa akin kung kailan ako lumilihis at gabayan mo akong bumalik sa tamang landas. At kung sakaling dumaan ako sa pagsubok,
Sa panahong parang ang iyong kalooban ay masakit at mahirap tanggapin, palakasin mo ang aking loob. Ipaalala mo sa akin na kahit masakit ang proseso, may layunin ka. Na kahit hindi ko maintindihan ngayon, may hinahanda kang mas maganda kaysa sa inaakala ko. Gusto ko pong sumunod, hindi dahil ito'y madali, kundi dahil ito ang tamang gawin. Nais ko pong ialay ang buhay ko bilang buhay na handog, isang buhay na ginagamit hindi para sa sarili, kundi para sa iyong kaluwalhatian. At sa bawat araw, Panginoon, naway lalo akong mapalapit sa puso mo. Hindi lang sa panlabas na kilos, kundi sa totoo at malalim na relasyon sa iyo. Salamat, O Diyos, dahil hindi mo ako pinababayaan. Salamat sa iyong Espiritu Santo na patuloy na gumagabay, nagtutuwid at nagtuturo ng iyong daan. Salamat dahil ang iyong kalooban ay laging mas mabuti kaysa sa plano ng sinuman. Ito ang aking taimtim na panalangin mula sa pusong nagnanais na malayo sa kasalanan at mapalapit sa iyong kadalisayan. Sa ngalan ni Jesus, ang iyong anak, ako'y nananalangin. Amen. Aming Amang nasa langit, banal at makapangyarihan, muli akong lumalapit sa iyong trono ng biyaya sa puspos na pagpapakumbaba at pagnanais na makilala ka pa. Sa araw na ito, O Diyos, isinusuko ko ang sarili kong pag-unawa, ang sarili kong plano, ang sarili kong lakas at ang sarili kong kagustuhan, upang bigyan daan ang iyong kalooban na siyang ganap, mabuti at kaaya-aya. Panginoon, maraming beses na akong naglakad sa sarili kong direksyon, naniwala sa sariling kakayahan at nagtiwala sa plano kung ako lamang ang may gawa. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, naririto ka pa rin, handang tanggapin ako, handang gabayan ako, at handang ituwid ako. Sa puso kong pagod na sa pagtakbo sa sariling landas, ngayon, buong kababaang loob kong ipinahahayag. Ikaw ang Diyos, hindi ako. Ikaw ang dapat masunod, hindi ang sarili ko. Ikaw ang tanging daan, hindi ang mundo. Tunay na hindi laging madali ang paglapit sa iyong kalooban, Panginoon, sapagkat ito ay nangangailangan ng pagtalikod sa mga bagay na komportable, tanggap ng nakararami o inaasam ng laman. Ngunit batid ko rin, O Diyos, na sa iyong kalooban, kahit mahirap, nariyan ang tunay na kapahingahan. Sa iyong kalooban, kahit masakit sa simula, may tagumpay sa dulo. Sa iyong kalooban, kahit hindi ko maintindihan ngayon, nariyan ang katiyakan na mabuting bukas. Diyos ko, basagin mo ang katigasan ng aking puso. Alisin mo ang pagmamataas na siyang humahadlang sa iyong plano. Linisin mo ako mula sa makasariling hangarin, mga pangarap na hindi galing sa iyo, mga plano na hindi mo isinugo, at mga hakbang na hindi mo binasbasan. Palitan mo ang lahat ng ito ng pusong masunurin, mapagpakumbaba at sabik sundin ang lahat ng iyong itinuturo. Panginoon, bigyan mo ako ng malinaw na paningin upang makita kung alin ang iyong kalooban sa gitna ng ingay ng mundo. Sa bawat desisyon ko, sa bawat relasyon ko, sa bawat hakbang ko sa buhay, naway ikaw ang maging sentro. Turuan mo akong hindi lamang hanapin ang iyong plano tuwing ako'y may problema, kundi sa bawat araw, sa bawat simpleng pangyayari, sa bawat ordinaryong sandali, at kapag dumating ang panahon ng pagsubok, kung kailan ang iyong kalooban ay tila salungat sa gusto ko. Kung kailan ang iyong daan ay puno ng paghihintay, sakripisyo
at pananampalataya. Panginoon, tulungan mo akong magtiwala. Magtiwala hindi dahil naiintindihan ko, kundi dahil kilala kita. Magtiwala hindi dahil madali, kundi dahil alam kong hawak mo ang aking bukas. O Diyos, isinusuko ko ang aking takot. Isinusuko ko ang aking pag-aalinlangan. Isinusuko ko ang mga plano kong hindi ko na sigurado kung ikaw ang may nais. Hayaan mong ikaw ang magtakda ng direksyon ng aking buhay. Sa karera, sa relasyon, sa pangarap, sa pamilya, at higit sa lahat, sa aking pananampalataya. Baguhin mo ako mula sa loob. Ayusin mo ang motibo ng aking puso. Buhayin mo ang apoy ng pananampalataya na minsan ay nanlalamig, upang mas maging malinaw ang iyong tinig at mas maging matibay ang iyong pagsunod. Kahit walang kasiguraduhan, kahit maraming tanong, kahit ako'y mag-isa sa paniniwala, nais kong sundin ka, sapagkat ikaw ang aking ama at ako'y iyong anak. Salamat, Panginoon, sa iyong walang sawang pagyakap sa akin. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, salamat sa pagbubukas ng daan upang muling mapalapit sa iyo, at salamat sa biyayang patuloy na gumagabay, nagtutuwid at nagtutulak sa akin papunta sa iyong puso. Sa huli, Panginoon, hindi ko lamang nais malaman ang iyong kalooban. Nais ko itong isabuhay sa bawat araw, sa bawat pagpili, sa bawat panalangin. Naway, lalo akong mapalapit sa iyo at sa iyong layunin. Ito ang aking taus-pusong panalangin sa ngalan ni Hesukristo, na siyang lubos na sumusunod sa iyo hanggang sa dulo. Amen. Aming mapagmahal na Diyos, sa katahimikan ng oras na ito, lumalapit ako sa iyo ng buong paggalang, buong pananabik, at buong pagkauhaw sa iyong presensya. Sa dami ng tinig na aking naririnig araw-araw, tinig ng mundo, tinig ng sariling damdamin, tinig ng takot, at minsan pa'y tinig ng kalituhan. Nais ko pong marinig ang tinig mong tahimik ngunit makapangyarihan. Tinig na may karunungan, tinig na puno ng kapayapaan, tinig na nagpapalinaw ng landas sa dapat kong tahakin. Panginoon, maraming tanong ang bumabagabag sa puso ko. Ano ang layunin mo sa akin? Saan mo ako tinawag? Aling daan ang dapat kong piliin? Anong hakbang ang nais mong gawin ko? Sa gitna ng maraming pagpipilian, gusto kong hanapin ang iyong kalooban. Hindi ang pinakamadali, hindi ang pinakasikat, hindi ang pinakanakakasanayang daan, kundi ang daan na ikaw mismo ang tumatahak. O Diyos, nilalapit ko sa iyo ang aking puso na minsan ay nababalot ng kagustuhang magtagumpay sa sarili kong paraan. Nilalapit ko ang isip kong puno ng mga alalahanin tungkol sa kinabukasan, sa mga desisyon, sa mga bagay na hindi ko kontrolado. Ngunit ngayon, hinihiling ko, linisin mo ang ingay sa loob ko. Itahimik mo ang bagyong gumuguho sa kaluluwa ko, at sa gitna ng katahimikan, hayaan mong ikaw ang marinig ko. Hindi ang boses ng takot, kundi ang tinig ng pananampalataya. Hindi ang tinig ng pagdududa, kundi ang tinig ng pag-asa. Turuan mo akong tumigil at makinig, dahil minsan abala ako sa pananalita, sa paghingi ng pagtakbo, sa paggawa ng sarili kong plano, kaya hindi ko na maririnig ang tinig mong nagsasalita sa puso ko. Sa katahimikan ng panalangin, Panginoon, hayaan mong ikaw ang mangusap. Sa pagbubukas ko ng iyong salita,
Hayaan mong sumilay ang liwanag ng iyong kalooban. Sa mga pagkakataong ako'y nag-iisa, yakapin mo ang aking damdamin at ihalik sa puso ko ang iyong plano. Panginoon, kung ikaw ay may nais na baguhin sa direksyon ng aking buhay, gawin mo ito ayon sa iyong paraan. Kahit masakit, kahit hindi ko maintindihan sa una, tulungan mo akong magtiwala na ang plano mo ay laging para sa ikabubuti ko. Ayaw kong manatili sa kung ano ang madali lang. Gusto kong sumunod sa iyo kahit saan mo ako dalhin. At kung kailangan kong talikuran ang ilang bagay upang mas mapalapit sa iyo, mga pangarap, relasyon o gawi, bigyan mo ako ng tapang na gawin ito. Hindi ko kayang hanapin ang iyong kalooban kung hindi ako mananahimik sa harap mo. Hindi ko kayang marinig ang iyong tinig kung hindi ko ipapahinga ang sarili kong kalooban. Kaya ngayon, Panginoon, sinasabi ko mula sa kaibuturan ng puso ko, nais kong sumunod. Nais kong marinig ka. Nais kong lakarin ang landas na ikaw ang gumuhit para sa akin. Bigyan mo ako ng puso na masunurin, hindi mapagmataas. Isang pusong marunong maghintay sa iyong oras, isang pusong kayang tumanggap kahit nang hindi kung ito ang iyong sagot. Isang pusong matibay kahit ang iyong kalooban ay hindi madali. Sapagkat naniniwala ako, ang pagsunod sa iyo ay hindi laging madali, ngunit laging tama, laging may bunga, laging may kapayapaan. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat hindi mo ako iniwan sa paglalakad na ito. Hindi mo ako pinababayaan sa paghahanap ng iyong kalooban. Hindi mo ako hinuhusgahan kapag nalilihis na ako ng daan. Sa halip, matyaga mong itinataas ang aking paningin at binubuksan ang pintuan ng iyong kalooban sa tamang panahon. Ito ang aking dalangin, O Diyos, na sa araw-araw, sa bawat desisyon, sa bawat tanong, at sa bawat paghihintay, lalo akong mapalapit sa iyo. Hindi lamang sa mga biyayang hinahangad ko, kundi sa pagkatao mong nagahari at nagmamahal ng lubos. Turuan mo akong mamuhay hindi ayon sa sarili, kundi ayon sa iyo lamang. Sa pangalan ni Hesukristo, ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Ito ang aking tapat na panalangin. Amen. Aming Amang nasa langit, dakila ka sa lahat ng bagay. Ikaw na siyang pinagmumulan ng buhay, ng pag-ibig at ng katotohanan. Sa mga sandaling ito, inilalapit ko ang aking buong pagkatao sa iyo. Hindi lamang ang aking panlabas na mga kilos, kundi pati ang mga lihim ng puso ko. Ang mga takot, mga alinlangan, mga pagnanais na ang mga bagay na hindi ko maipaliwanag sa iba. O Diyos, nauuhaw ako sa iyo. Nauuhaw ako sa iyong presensya, sa iyong tinig, sa iyong kalooban na siyang nagdadala ng tunay na kapayapaan at katiyakan. Sa gitna ng kaguluhan sa aking paligid at sa pagkalito sa aking isip, ikaw lamang ang tanging sandigan. Ang mundo ay puno ng boses na nagsasabing, ito ang tamang daan, pero alam ko, Panginoon, na ang tunay na kapahingahan at kasiguraduhan ay makakamtan lamang sa iyong piling, sa iyong direksyon at sa iyong kalooban. Ngunit aaminin ko, Panginoon, hindi ko laging naiintindihan ang iyong mga hakbang. Hindi ko palaging masundan ang iyong mga yapak, lalo na kung ang landas na inilalatag mo ay taliwas sa mga inaasahan ko. May mga pagkakataong tinatanong ko kung nasaan ka,
kung bakit tila walang sagot ang langit, at kung bakit tila napakabagal ng iyong pagkilos. Ngunit sa kabila ng mga katanungang ito, nananatili ka pa ring tapat, mapagpasensya at mahabagin. Ngayon, Ama, wala akong ibang nais kundi ang tunay na masunod ang iyong kalooban sa lahat ng bahagi ng buhay ko. Ayokong mabuhay ng ayon lamang sa sariling karunungan. Ayaw kong lumakad sa daan na ako lamang ang pumili. Bagkus, nais kong ang bawat hakbang ay ayon sa iyong layunin. Ang bawat plano ay nakaugat sa iyong puso at ang bawat pangarap ay nakaangkla sa iyong banal na kalooban. Linisin mo ang aking mga mata upang makita ang iyong mga tanda sa aking paligid. Buksan mo ang aking mga tenga upang marinig ang mga paalala mong madalas kong napapalampas. At higit sa lahat, linisin mo ang aking puso upang hindi ko ipagpilitan ang sarili kong gusto. Palitan mo ito ng pusong masunurin, pusong mapagpakumbaba, pusong handang sumunod kahit masakit, kahit mahirap, kahit hindi malinaw ang dulo. Panginoon, madalas akong natatakot. Natatakot na baka hindi ko kayanin ang kaloobang nais mong ipatupad sa buhay ko. Pero ngayong niluluhod ko ang sarili ko sa iyo, sinasabi ko ng buong kababaang loob, ikaw ang bahala. Ikaw ang mas nakakaalam, ikaw ang aking Diyos at ako'y iyong anak. Kung nais mong baguhin ang direksyon ng buhay ko, gawin mo ito, Panginoon. Kung nais mong tanggalin ang mga bagay na hindi makabubuti, kahit masakit, alisin mo ito. Kung nais mong dalhin sa lugar ng kawalan ng katiyakan, upang doon ako matutong magtiwala, hayaan mo akong pumasok sa lugar na iyon. Basta hawak mo ang kamay ko. Bigyan mo ako ng pananampalatayang hindi lang aktibo sa oras ng biyaya, kundi matatag sa oras ng pagsubok. Yung pananampalatayang hindi nakadepende sa resulta, kundi sa relasyon. Yung pananampalatayang hindi madaling matinag, kundi ang paligid ko ay tila hindi naaayon sa aking mga panalangin. Yung pananampalatayang lumalalim, lumalawak at sumasamba kahit walang kagustuhan pa. Yung pananampalatayang nagpapasya araw-araw na susunod ako sapagkat ikaw ang Diyos ko at naniniwala akong hindi mo ako dadalhin sa kapahamakan. O Diyos, salamat dahil kahit ako'y makasalanan, may pagkakataon pa akong lumapit sa iyo. Salamat dahil hindi mo sinusukat ang kakulangan ko, kundi patuloy mong pinalalawak ang biyaya mo. Salamat dahil sa bawat araw na lumilipas, binibigyan mo ako ng panibagong pag-asa at panibagong pagkakataon hanapin ang iyong kalooban. Turuan mo akong maging tapat sa maliit na bagay upang ako'y maging karapat-dapat sa mga mas malalaking plano mo. Turuan mo akong maging sensitibo sa pagkilos ng banal na espiritu. At higit sa lahat, bigyan mo ako ng puso na laging nagtatanong, ano kaya ang nais ng Diyos sa pagkakataong ito? Hayaan mong sa dulo ng bawat araw, hindi ko lamang masabi na ako'y naging masaya o matagumpay, kundi masabi kong ako'y naging mas malapit sa iyo. Sapagkat ito ang tunay na layunin ng buhay, hindi ang marating ang sariling inaasam, kundi ang manatili sa presensya ng Diyos at mamuhay sa kalooban mo. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, na siya mismong naging huwaran ng ganap na pagsunod, ito ang aking taimtim, tapat at buong pusong panalangin. Amen.
Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating puso upang humingi ng kagalingan mula sa Diyos na dakilang manggagamot. Maaaring may iniinda tayong sakit sa katawan, sa damdamin o sa isipan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may pag-asa tayong kumakapit sa Kanya. Ang Panginoon ay hindi lamang nagpapagaling ng pisikal na karamdaman, kundi pati ng sugatang damdamin at pagod na kaluluwa. Ngayong lalapit tayo sa Kanya sa panalangin, dalhin natin ang lahat ng ating sakit at kahinaan sa Kanyang presensya. Hilingin natin ang Kanyang mapagpalang kamay na dumampi sa ating buhay at maghatid ng kagalingan, hindi lamang ng katawan, kundi pati ng puso't isipan. Tayo'y manalangin ng may pananampalataya, sapagkat sa Diyos walang imposibleng gamutin. O aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito ay lumalapit kami sa iyong banal na presensya. Hindi kami lalapit kung wala kaming pananampalataya na ikaw ay nakikinig, at hindi kami tatawag sa iyo kung hindi namin alam na ikaw ay tumutugon. Ikaw ang aming kanlungan, ang aming matibay na tore sa oras ng kahinaan at sakit. Panginoon, sa gitna ng lahat ng aming nararamdaman, pisikal mang kirot, emosyonal na sugat o espiritual na panlalamig, kami ay nagtitiwala na ang kagalingan ay matatagpuan lamang sa iyo. Tulad ng isang anak na humahanap ng yakap ng kanyang ama sa oras ng sakit, ganito rin kami humahanap sa iyo. Alam naming hindi mo kami itataboy, kundi buong pusong sasalubungin. Aming Diyos, sa bawat pintig ng aming puso, sa bawat luha na bumabagsak mula sa aming mata, sa bawat sakit na hindi maipaliwanag ng mga salita, alam mo ito. Nakikita mo ang aming paghihirap, naririnig mo ang aming hinaing, at batid mo ang aming pinagdaraanan. At sa kabila ng lahat ng ito, nananatili kang tapat at mahabagin. Iginugupo man kami ng sakit, ikaw ang aming kagalingan. Panginoon, inaaanyayahan ka po namin sa bawat bahagi ng aming katawan, sa bawat sulok ng aming puso at sa bawat espasyo ng aming isipan. Hipuin mo ang amin pong katawan, pagalingin mo ang mga butong nanlalambot, ang puso naming may takot at isipan naming laging balisa. Kung kami po ay nasasaktan, hindi lang sa katawan, kundi maging sa damdamin, dahil sa mga trahedyang hindi inaasahan, mga salitang nag-iwan ng sugat, mga pangyayaring sumira sa aming tiwala, Panginoon, yakapin mo kami. Turuan mo po kaming muling magtiwala, muling magmahal, at muling maniwala na may kabutihan pa sa gitna ng lahat ng ito. Panginoon, may mga sugat din po kami sa kaluluwa, mga kasalanang paulit-ulit naming nagagawa, mga pagkukulang naming paulit-ulit naming inuulit, at mga panalangin naming tila hindi naririnig. Ngunit ngayon, O Diyos, isuko po namin ang lahat sa iyo. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling ng mga puso at kaluluwang sugatan. Alam naming minsan ang kagalingan ay hindi lang pisikal, kundi
pagbabalik ng pananampalataya, paghilom ng puso at panibagong simula sa iyo. Hindi man agad mawala ang lahat ng pakiramdam, ang lahat ng karamdaman, ngunit kung may kapayapaang mula sa iyo, iyon na rin ay himala. Kapayapaang lampas sa pag-unawa ng tao, kapayapaang kayang panatilihin ang aming pagngiti kahit may luha, kapayapaang nagmumula sa pagtitiwala sa iyo. Sa oras na ito, itinatanggap namin ang kagalingan ayon sa iyong kalooban. Kagalingang may dalang kabutihan, kapayapaan at bagong pananaw. Salamat, Panginoon, sa pag-asa na ibinibigay mo araw-araw. Salamat sa mga taong ginagamit mo upang kami alalayan. At salamat sa Espiritu Santo na patuloy na nagpapalakas sa amin. Panginoon, salamat sa kagalingang hindi lamang pansamantala, kundi ganap at mula sa iyo. Kami ay umaasang sa tamang panahon at sa tamang paraan, matatanggap namin ang himala na naayon sa iyong plano. Hanggang sa dumating iyon, kami magtitiwala, mananalangin at magpupuri sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas, manggagamot at hari. Amen. Aming Diyos na buhay at tapat sa kanyang mga pangako, lumalapit po kami sa iyo ng may kababaang loob. Taglay ang paniniwalang ikaw ay Diyos na nagpapagaling. Sa iyo po namin inilalapit ang bawat bahagi ng aming pagkatao na nanghihina, nasasaktan at nabibigatan. Sa bawat kirot na nararamdaman ng aming katawan, Panginoon, ikaw po ang aming dakilang manggagamot. Walang sakit na higit sa kapangyarihan mo, kaya kaya naming maghintay ng kagalingan sapagkat alam naming ikaw ay kumikilos kahit hindi pa namin ito nakikita. Palakasin mo ang aming katawan at bigyan mo po kami ng panibagong lakas na galing sa iyo. Pawiin mo ang aming pagod at pasanin. Pawiin mo ang aming pagod at pasanin. Ngunit higit sa katawan, Panginoon, pagalingin mo rin ang aming isipan. Madalas itong sinasakop ng pag-aalala, negatibong kaisipan at pagdududa. Palitan mo ito ng pananampalataya, pag-asa at katiyakang hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Linisin mo ang aming kaisipan at buksan mo ang aming puso sa katotohanang ikaw ay sapat. Kung may mga sugat man sa aming emosyon, mga alaala ng kabiguan, pangungulila, pagkabigo sa sarili o sa ibang tao, hipuin mo po ang mga bahaging iyon, Panginoon. Hayaan mong ang iyong pag-ibig ang maghilom sa mga pusong wasak, ang iyong presensya ang magpuno sa kakulangan, at ang iyong kapatawaran ang magpalaya sa amin sa bigat ng nakaraan. At kung may mga relasyong nasira, Panginoon, ikaw din ang Diyos ng pagkakasundo. Ituro mo po sa amin ang daan ng pagpapakumbaba at pag-unawa. Gumawa ka ng himala sa mga relasyong matagal nang malamig o sira. Pagalingin mo ang aming pamilya, ang aming samahan, at ang aming komunikasyon. Bigyan mo kami ng puso na marunong umunawa
at magmahal gaya ng iyong pag-ibig sa amin. Panginoon, higit sa lahat, pagalingin mo ang aming espiritu. Minsan ay naliligaw kami, napapalayo sa iyo o nadadala ng tukso. Ngunit ngayon ay bumabalik kami sa iyo at hinihingi namin ang iyong awa at paglilinis. Linisin mo kami ng iyong dugo, Panginoong Jesus. Gawin mong dalisay ang aming buhay at muling pag-alabin ang aming pananampalataya. At sa bawat bahagi ng aming pagkatao, nais po naming sumasalamin sa kagalingang nagmumula lamang sa iyo. Ang kagalingang hindi lang panlabas, kundi panloob at panghabang buhay. Gamitin mo po ang mga pagsubok na ito para palalimin ang aming tiwala at upang sa bawat takbang ay mas mapalapit kami sa iyo. Kami po'y umaasa, nanlalamig, nananalig at nagpapasalamat sa kagalingang ipagkakaloob mo sa tamang panahon, sa tamang paraan at ayon sa iyong dakilang plano. Sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, ikaw na siyang pinagmumulan ng lahat ng kagalingan at kapahingahan. Lumalapit kami sa iyo ngayon na may dalang mabibigat na pasanin sa aming katawan, isipan at puso. Sa iyo po kami lumalapit dahil naniniwala kaming tanging ikaw lamang ang may tunay na kapangyarihan upang kami pagalingin, aliwin at palakasin. Panginoon, maraming bahagi ng aming pagkatao ang sugatan. Minsan ay hindi lang ito nakikita sa panlabas, ngunit ramdam na ramdam sa aming kalooban. Kami napapagod, nalilito, at minsan ay nawawala ng pag-asa. Ngunit sa gitna ng aming kahinaan, alam naming hindi mo kami binibitawan. Salamat po dahil kahit kami ay marupok, ikaw ay matatag. Kahit kami ay may tanong, ikaw ay may sagot. Kahit kami ay nalulumbay, ikaw ang aming liwanag at lakas. Sa bawat panalangin ng aming kagalingan, Panginoon, naririnig mo ang aming mga daing. Hipuin mo ang mga bahagi ng aming katawan na may karamdaman. Kung kami man ay humaharap sa sakit na hindi kayang lutasan, na hindi kayang lunasan ng gamot o ng doktor, kami lumalapit sa iyo, dakilang manggagamot. Sa iyo kami nagtitiwala, hindi lamang para sa pisikal na kagalingan, kundi sa kagalingang nagmumula sa kapayapaang iyong ibinibigay. Kung ang puso namin ay may mga sugat dahil sa mga pagkabigo, pagkawalay, pagkasawi o pagkakahiwalay, Panginoon, yakapin mo po kami. Hipuin mo ang bawat luha at bawat pilat na iniwan ng sakit. At bawat peklat na iniwan ng sakit. Palitan mo ito ng pag-ibig, kapatawaran at kalayaan mula sa mga alaala ng kahapon. Kung kami man ay nangihina sa aming isipan dahil sa matinding pagkalito, takot, pangamba o depresyon, Panginoon, ikaw ang Diyos ng kapayapaan. Pawiin mo po ang ingay ng mundo sa aming mga pandinig at palitan mo ito ng iyong tinig na puno ng pag-asa, paggabay at katiyakan.
Bigyan mo kami ng panibagong pananaw at kaisipang nakaangkla sa iyong mga salita. At higit sa lahat, Panginoon, kung may bahagi man ng aming espiritu na nanlalamig o napalayo sa iyo, kami po ay bumabalik ng may pagsisisi. Pagalingin mo ang aming espiritual na buhay. Linisin mo po pabalik. Ibalik mo kami sa iyong presensya kung saan may tunay na kapahingahan at kasaganaan. Bigyan mo kami ng puso na masikap na magtiwala sa iyo sa lahat ng panahon, sa kasaganaan at sa kahirapan, sa kalakasan at sa kahinaan. Sa bawat takbang ng aming buhay, hinihiling po namin ang iyong paggabay. Sa bawat pagluha, naway maranasan namin ang iyong pagyakap. Bigyan mo kami ng kapahingahan sa iyong mga bisig at kumpirmasyon sa aming puso na hindi kami kailanman nag-iisa. Salamat, Panginoon. Salamat, Ama, dahil ang kagalingan ay hindi lamang tungkol sa pisikal na katawan, kundi sa kabuuan ng aming pagkatao. At salamat din dahil ang kagalingang mula sa iyo ay may kasamang bagong pag-asa, bagong simula at bagong direksyon. Kami po ay nagtitiwala sa iyo, Panginoon, at sa iyong perpektong oras. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas at dakilang manggagamot. Amen. O Diyos na makapangyarihan, aming dakilang manggagamot, lumalapit po kami sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at lumuluha sa iyong presensya. Kami po ay may kanya-kanyang dinadalang pasanin, may sakit sa katawan, may sugat sa puso, may ligalig sa isipan, at may kalamigan sa espiritu. Ngunit naniniwala kaming ikaw ang Diyos na nakababatid ng lahat. Wala po kaming maitatago sa iyo. Kaya ngayon, inilalapit po namin ang lahat ng bahagi ng aming pagkatao sa iyong mapagpalang kamay. Panginoon, kung ang aming mga katawan ay nanghihina, hinihiling namin ang iyong himala ng kagalingan. Bigyan mo po kami ng lakas na higit pa sa kayang ibigay ng gamot. Hipuin mo po ang bawat ugat, kalamnan, dugo at boto, na ang bawat bahagi ng aming katawan ay muling sumigla ayon sa iyong dakilang kalooban. Ikaw po ang gumawa ng aming katawan, kaya ikaw rin ang tanging tunay na makakapag-ayos at makakapagpagaling. Kung kami po ay nasaktan, nabago, o nasugatan ang puso, yakapin mo po kami. Panginoon, palambutin mo ang mga pusong naging bato dahil sa sama ng loob, galit o labis na sakit. Pawiin mo ang lungkot at kapalit nito ay kagalakang mula sa iyo. Turuan mo kaming muling magmahal, magtiwala at magpatawad kahit pa mahirap, sapagkat ikaw ang unang umibig at nagpatawad sa amin. Kung ang aming isipan ay nilulunod ng pag-aalala, takot, depresyon o pagkalito, ikaw po ang liwanag sa gitna ng aming dilim. Bigyan mo po kami ng kaliwanagan ng pag-iisip. Ibalik mo ang kaayusan sa aming mga damdamin. Alisin mo ang mga maling paniniwala at palitan ang iyong mga pangakong nagbibigay buhay at pag-asa.
At kung kami man ay espiritual na nanglalamig, Panginoon, ibalik mo po kami sa iyong init. Buhayin mo muli ang pananabik naming manalangin, sumamba at lumakad ayon sa iyong kalooban. Linisin mo ang aming puso at palitan ang kapanglawan ng bagong simula. Gisingin mo po kami sa katotohanang may layunin ka para sa amin at sa iyo kami dapat kumapit. Diyos ng kagalingan, alam naming hindi madali ang proseso, ngunit nagtitiwala kaming kasama ka namin sa bawat takbang. Salamat sa iyong walang sawang pag-unawa at pag-aaruga. Hindi mo kami pinababayaan at hindi mo kami sinusukuan. Ang bawat sugat na aming nadarama ay iyong ginagawang daan upang mas mapalapit kami sa iyo. Hinihiling po namin ngayon na kahit hindi pa namin nakikita ang resulta ng kagalingan, maranasan na po namin ang kapayapaan. Sapagkat higit sa lunas ng katawan, nais po naming magkaroon ng katahimikan ng loob, ang tiwala na hawak mo kami sa iyong mga kamay. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas at tanging pag-asa ng kagalingan. Amen. Aming Amang nasa langit, sa iyong paanan kami ay lumuluhod ngayon. Taglay ang aming pangangailangan, kahinaan at pag-asam ng kagalingan. Ikaw po ang Diyos na hindi nagbabago mula noon hanggang ngayon. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling, nagpapalakas at nagbibigay ng panibagong pag-asa sa bawat araw. Sa iyo po kami kumakapit, Panginoon, sapagkat alam naming wala kaming ibang matatakbuhan kundi ikaw lamang. Panginoon, alam mo ang bawat sakit na iniinda namin, ang mga hindi na namin masabi sa iba, ang mga pasaning hindi halata, ngunit mabigat naming dinadala sa araw-araw. May mga sugat kami sa katawan, sa puso at sa kaluluwa na tila walang lunas sa mundo. Ngunit kami ay nananampalatayang ikaw ay makapangyarihan sa lahat. Walang imposible sa iyong mga kamay, kaya ngayon buong puso kaming humihingi, Panginoon, pagalingin mo kami. Kung ang katawan naming ito ay pagod, mahina o dinapuan ng karamdaman na sa kabila ng mga gamot at kagamutan ng mga gamot at gamutan ay tila walang pagbabago. Ikaw po ang aming huling hantungan. Hipuin mo po kami ng iyong banal na kamay mula ulo hanggang paa. Palakasin mo po ang aming panloob at panlabas na lakas. Bigyan mo po kami ng himala, Panginoon. Hindi dahil karapat-dapat kami, kundi dahil ikaw ay Diyos ng habag at kagandahang loob. Kung kami man po ay sugatan sa damdamin dahil sa pagkabigo, pagkawalay, pagtanggi o pagkawala ng minamahal, pawiin mo po ang pait, Panginoon. Sa bawat patak ng luha, turuan nawa ng iyong yakap ang aming puso. Ibalik mo po ang kapayapaang unti-unting nawawala. Turuan mo kaming maghilom sa iyong presensya at hayaan mong muling tumibok ang puso naming may pag-asa. Kung kami pagod na sa buhay, Panginoon, sa walang tigil na labanan, sa mga tanong na wala pang sagot, sa mga pangakong tila napakabagal dumating, bigyan mo kami ng kapahingahan.
Sa iyo po ang aming pagtitiwala. Kayo po ang aming sandigan sa bawat bagyo at sa bawat kabila at sa kabila ng kawalan ng katiyakan. Ikaw ang katiyakang kailanmay hindi mawawala. Diyos ng kagalingan, alam naming hindi agad-agad ang pagbabago. Ngunit sa araw-araw naming paglapit sa iyo, alam naming may ginagawa ka. Kaya sa bawat gising, turuan mo kaming umasa, manalangin at maghintay. Habang hinihintay namin ang iyong tugon, bigyan mo kami ng tapang ng pananampalataya at ng pag-asang buhat sa langit. Ito pong lahat ay aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ang aming tagapagligtas, aming manggagamot at aming lakas. Amen. O aming mapagmahal at banal na Diyos, sa katahimikan ng sandaling ito, lumalapit ako sa iyo ng may pagpapakumbaba at pagnanais na hanapin at sundin ang iyong kalooban. Hindi ko po alam ang lahat ng bagay, hindi ko po kayang sukatin ang lalim ng mga plano mo para sa akin. Ngunit nananalig ako na ang lahat ng mula sa iyo ay mabuti, makatarungan at puno ng pag-ibig. Panginoon, sa gitna ng napakaraming tinig sa paligid, mga opinyon ng mundo, mga sariling kagustuhan, mga takot at pangarap, tulungan mo akong marinig ang iyong tinig. Iyong tinig na hindi laging malakas, ngunit palaging tapat. Iyong tinig na nagtuturo, hindi nananakot. Iyong tinig ng pagpapala, hindi nagpapahirap. Iyong tinig na nagtutulak sa akin na lumapit, hindi lumayo. Itinataas ko po sa iyo ang puso kong minsan ay magulo, puno ng agam-agam at nagdadalawang isip. Maraming tanong, maraming desisyon, maraming landas na pwedeng tahakin. Ngunit higit sa lahat ng ito, nais ko pong sundin kung anong gusto mo para sa akin. Hindi ko man ito agad naiintindihan o ito'y laging komportable, nais ko pong magkaroon ng pusong nagpapasakop sa iyo. Sapagkat naniniwala ako, O Diyos, na ang tunay na kapayapaan ay hindi sa pagtupad ng sarili kong plano, kundi sa pagtahak sa landas na ikaw ang may akda. Turuan mo po akong maghintay kung kinakailangan, at huwag magmadali kung hindi pa panahon. Turuan mo akong makinig kung kinakailangang tumahimik at magsalita lamang kung may pagpapala. Turuan mo akong tumanggap kapag hindi ko nakuha ang gusto ko at magpasalamat pa rin dahil ang kalooban mo ay laging mas mabuti kaysa sa iniisip kong tama para sa sarili ko. Panginoon, linisin mo ang mga motibo ko. Kung ako man ay lumalapit sa iyo, dala ng sariling kapritsyo, hubarin mo ito at palitan ng pusong tunay na naghahangad na sambahin ka. Bigyan mo ako ng lakas na talikuran ang mga bagay na alam kong taliwas sa iyong kalooban. At bigyan mo ako ng lakas ng loob upang sundin ka kahit mahirap. Kahit walang papuri, kahit hindi naiintindihan ng iba, hayaan mong ang bawat hakbang ko ay maging malapit sa iyo. Gawin mong malinaw ang isang presensya sa bawat araw. Sa mga simpleng desisyon, sa mga personal na laban, sa mga pangarap at plano. Ipadama mo sa akin kung kailan ako lumilihis at gabayan mo akong bumalik sa tamang landas. At kung sakaling dumaan ako sa pagsubok, sa panahong parang ang iyong kalooban ay masakit at mahirap tanggapin, palakasin mo ang aking loob. Ipaalala mo sa akin na kahit masakit ang proseso, may layunin ka. Na kahit hindi ko maintindihan ngayon, may hinahanda kang mas maganda
kaysa sa inaakala ko. Gusto ko pong sumunod, hindi dahil ito'y madali, kundi dahil ito ang tamang gawin. Nais ko pong ialay ang buhay ko bilang buhay na handog, isang buhay na ginagamit hindi para sa sarili, kundi para sa iyong kaluwalhatian. At sa bawat araw, Panginoon, naway lalo akong mapalapit sa puso mo. Hindi lang sa panlabas na kilos, kundi sa totoo at malalim na relasyon sa iyo. Salamat, O Diyos, dahil hindi mo ako pinababayaan. Salamat sa iyong Espiritu Santo na patuloy na gumagabay, nagtutuwid at nagtuturo ng iyong daan. Salamat dahil ang iyong kalooban ay laging mas mabuti kaysa sa plano ng sinuman. Ito ang aking taimtim na panalangin mula sa pusong nagnanais na malayo sa kasalanan at mapalapit sa iyong kadalisayan. Sa ngalan ni Jesus, ang iyong anak, ako'y nananalangin. Amen. Aming Amang nasa langit, banal at makapangyarihan, muli akong lumalapit sa iyong trono ng biyaya sa puspos na pagpapakumbaba at pagnanais na makilala ka pa. Sa araw na ito, O Diyos, isinusuko ko ang sarili kong pag-unawa, ang sarili kong plano, ang sarili kong lakas at ang sarili kong kagustuhan, upang bigyan daan ang iyong kalooban na siyang ganap, mabuti at kaaya-aya. Panginoon, maraming beses na akong naglakad sa sarili kong direksyon, naniwala sa sariling kakayahan at nagtiwala sa plano kung ako lamang ang may gawa. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, naririto ka pa rin, handang tanggapin ako, handang gabayan ako, at handang ituwid ako. Sa puso kong pagod na sa pagtakbo sa sariling landas, ngayon, buong kababaang loob kong ipinahahayag. Ikaw ang Diyos, hindi ako. Ikaw ang dapat masunod, hindi ang sarili ko. Ikaw ang tanging daan, hindi ang mundo. Tunay na hindi laging madali ang paglapit sa iyong kalooban, Panginoon, sapagkat ito ay nangangailangan ng pagtalikod sa mga bagay na komportable, tanggap ng nakararami o inaasam ng laman. Ngunit batid ko rin, O Diyos, na sa iyong kalooban, kahit mahirap, nariyan ang tunay na kapahingahan. Sa iyong kalooban, kahit masakit sa simula, may tagumpay sa dulo. Sa iyong kalooban, kahit hindi ko maintindihan ngayon, nariyan ang katiyakan na mabuting bukas. Diyos ko, basagin mo ang katigasan ng aking puso. Alisin mo ang pagmamataas na siyang humahadlang sa iyong plano. Linisin mo ako mula sa makasariling hangarin, mga pangarap na hindi galing sa iyo, mga plano na hindi mo isinugo, at mga hakbang na hindi mo binasbasan. Palitan mo ang lahat ng ito ng pusong masunurin, mapagpakumbaba at sabik sundin ang lahat ng iyong itinuturo. Panginoon, bigyan mo ako ng malinaw na paningin upang makita kung alin ang iyong kalooban sa gitna ng ingay ng mundo. Sa bawat desisyon ko, sa bawat relasyon ko, sa bawat hakbang ko sa buhay, naway ikaw ang maging sentro. Turuan mo akong hindi lamang hanapin ang iyong plano tuwing ako'y may problema, kundi sa bawat araw, sa bawat simpleng pangyayari, sa bawat ordinaryong sandali, at kapag dumating ang panahon ng pagsubok, kung kailan ang iyong kalooban ay tila salungat sa gusto ko. Kung kailan ang iyong daan ay puno ng paghihintay, sakripisyo at pananampalataya. Panginoon, tulungan mo akong magtiwala. Magtiwala hindi dahil naiintindihan ko, kundi dahil kilala kita. Magtiwala hindi dahil madali, kundi dahil alam kong hawak mo ang aking bukas. O Diyos,
Isinusuko ko ang aking takot. Isinusuko ko ang aking pag-aalinlangan. Isinusuko ko ang mga plano kong hindi ko na sigurado kung ikaw ang may nais. Hayaan mong ikaw ang magtakda ng direksyon ng aking buhay. Sa karera, sa relasyon, sa pangarap, sa pamilya, at higit sa lahat, sa aking pananampalataya. Baguhin mo ako mula sa loob. Ayusin mo ang motibo ng aking puso. Buhayin mo ang apoy ng pananampalataya na minsan ay nanlalamig, upang mas maging malinaw ang iyong tinig at mas maging matibay ang iyong pagsunod. Kahit walang kasiguraduhan, kahit maraming tanong, kahit ako'y mag-isa sa paniniwala, nais kong sundin ka, sapagkat ikaw ang aking ama at ako'y iyong anak. Salamat, Panginoon, sa iyong walang sawang pagyakap sa akin. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, salamat sa pagbubukas ng daan upang muling mapalapit sa iyo, at salamat sa biyayang patuloy na gumagabay, nagtutuwid at nagtutulak sa akin papunta sa iyong puso. Sa huli, Panginoon, hindi ko lamang nais malaman ang iyong kalooban. Nais ko itong isabuhay sa bawat araw, sa bawat pagpili, sa bawat panalangin. Naway, lalo akong mapalapit sa iyo at sa iyong layunin. Ito ang aking taus-pusong panalangin sa ngalan ni Hesukristo, na siyang lubos na sumusunod sa iyo hanggang sa dulo. Amen. Aming mapagmahal na Diyos, sa katahimikan ng oras na ito, lumalapit ako sa iyo ng buong paggalang, buong pananabik, at buong pagkauhaw sa iyong presensya. Sa dami ng tinig na aking naririnig araw-araw, tinig ng mundo, tinig ng sariling damdamin, tinig ng takot, at minsan pa'y tinig ng kalituhan. Nais ko pong marinig ang tinig mong tahimik ngunit makapangyarihan. Tinig na may karunungan, tinig na puno ng kapayapaan, tinig na nagpapalinaw ng landas sa dapat kong tahakin. Panginoon, maraming tanong ang bumabagabag sa puso ko. Ano ang layunin mo sa akin? Saan mo ako tinawag? Aling daan ang dapat kong piliin? Anong hakbang ang nais mong gawin ko? Sa gitna ng maraming pagpipilian, gusto kong hanapin ang iyong kalooban. Hindi ang pinakamadali, hindi ang pinakasikat, hindi ang pinakanakakasanayang daan, kundi ang daan na ikaw mismo ang tumatahak. O Diyos, nilalapit ko sa iyo ang aking puso, na minsan ay nababalot ng kagustuhang magtagumpay sa sarili kong paraan. Nilalapit ko ang isip kong puno ng mga alalahanin tungkol sa kinabukasan, sa mga desisyon, sa mga bagay na hindi ko kontrolado. Ngunit ngayon, hinihiling ko, linisin mo ang ingay sa loob ko. Itahimik mo ang bagyong gumuguho sa kaluluwa ko, at sa gitna ng katahimikan, hayaan mong ikaw ang marinig ko. Hindi ang boses ng takot, kundi ang tinig ng pananampalataya. Hindi ang tinig ng pagdududa, kundi ang tinig ng pag-asa. Turuan mo akong tumigil at makinig, dahil minsan abala ako sa pananalita, sa paghingi ng pagtakbo, sa paggawa ng sarili kong plano, kaya hindi ko na maririnig ang tinig mong nagsasalita sa puso ko. Sa katahimikan ng panalangin, Panginoon, hayaan mong ikaw ang mangusap. Sa pagbubukas ko ng iyong salita, hayaan mong sumilay ang liwanag ng iyong kalooban. Sa mga pagkakataong ako'y nag-iisa, yakapin mo ang aking damdamin at ihalik sa puso ko ang iyong plano. Panginoon, kung ikaw ay may nais na baguhin sa direksyon ng aking buhay,
gawin mo ito ayon sa iyong paraan. Kahit masakit, kahit hindi ko maintindihan sa una, tulungan mo akong magtiwala na ang plano mo ay laging para sa ikabubuti ko. Ayaw kong manatili sa kung ano ang madali lang. Gusto kong sumunod sa iyo kahit saan mo ako dalhin. At kung kailangan kong talikuran ang ilang bagay upang mas mapalapit sa iyo, mga pangarap, relasyon o gawi, bigyan mo ako ng tapang na gawin ito. Hindi ko kayang hanapin ang iyong kalooban kung hindi ako mananahimik sa harap mo. Hindi ko kayang marinig ang iyong tinig kung hindi ko ipapahinga ang sarili kong kalooban. Kaya ngayon, Panginoon, sinasabi ko mula sa kaibuturan ng puso ko, nais kong sumunod. Nais kong marinig ka. Nais kong lakarin ang landas na ikaw ang gumuhit para sa akin. Bigyan mo ako ng puso na masunurin, hindi mapagmataas. Isang pusong marunong maghintay sa iyong oras. Isang pusong kayang tumanggap kahit nang hindi, kung ito ang iyong sagot. Isang pusong matibay kahit ang iyong kalooban ay hindi madali. Sapagkat naniniwala ako, ang pagsunod sa iyo ay hindi laging madali, ngunit laging tama, laging may bunga, laging may kapayapaan. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat hindi mo ako iniwan sa paglalakad na ito. Hindi mo ako pinababayaan sa paghahanap ng iyong kalooban. Hindi mo ako hinuhusgahan kapag nalilihis na ako ng daan. Sa halip, matyaga mong itinataas ang aking paningin at binubuksan ang pintuan ng iyong kalooban sa tamang panahon. Ito ang aking dalangin, O Diyos, na sa araw-araw, sa bawat desisyon, sa bawat tanong, at sa bawat paghihintay, lalo akong mapalapit sa iyo. Hindi lamang sa mga biyayang hinahangad ko, kundi sa pagkatao mong nagahari at nagmamahal ng lubos. Turuan mo akong mamuhay hindi ayon sa sarili, kundi ayon sa iyo lamang. Sa pangalan ni Hesukristo, ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Ito ang aking tapat na panalangin. Amen. Aming Amang nasa langit, dakila ka sa lahat ng bagay. Ikaw na siyang pinagmumulan ng buhay, ng pag-ibig at ng katotohanan. Sa mga sandaling ito, inilalapit ko ang aking buong pagkatao sa iyo. Hindi lamang ang aking panlabas na mga kilos, kundi pati ang mga lihim ng puso ko. Ang mga takot, mga alinlangan, mga pagnanais na ang mga bagay na hindi ko maipaliwanag sa iba. O Diyos, nauuhaw ako sa iyo. Nauuhaw ako sa iyong presensya, sa iyong tinig, sa iyong kalooban na siyang nagdadala ng tunay na kapayapaan at katiyakan. Sa gitna ng kaguluhan sa aking paligid at sa pagkalito sa aking isip, ikaw lamang ang tanging sandigan. Ang mundo ay puno ng boses na nagsasabing, ito ang tamang daan, pero alam ko, Panginoon, na ang tunay na kapahingahan at kasiguraduhan ay makakamtan lamang sa iyong piling, sa iyong direksyon at sa iyong kalooban. Ngunit aaminin ko, Panginoon, hindi ko laging naiintindihan ang iyong mga hakbang. Hindi ko palaging masundan ang iyong mga yapak, lalo na kung ang landas na inilalatag mo ay taliwas sa mga inaasahan ko. May mga pagkakataong tinatanong ko kung nasaan ka, kung bakit tila walang sagot ang langit, at kung bakit tila napakabagal ng iyong pagkilos. Ngunit sa kabila ng mga katanungang ito, nananatili ka pa ring tapat, mapagpasensya at mahabagin. Ngayon, Ama,
Wala akong ibang nais kundi ang tunay na masunod ang iyong kalooban sa lahat ng bahagi ng buhay ko. Ayokong mabuhay ng ayon lamang sa sariling karunungan. Ayokong lumakad sa daan na ako lamang ang pumili. Bagkus, nais kong ang bawat hakbang ay ayon sa iyong layunin. Ang bawat plano ay nakaugat sa iyong puso at ang bawat pangarap ay nakaangkla sa iyong banal na kalooban. Linisin mo ang aking mga mata upang makita ang iyong mga tanda sa aking paligid. Buksan mo ang aking mga tenga upang marinig ang mga paalala mong madalas kong napapalampas. At higit sa lahat, linisin mo ang aking puso upang hindi ko ipagpilitan ang sarili kong gusto. Palitan mo ito ng pusong masunurin, pusong mapagpakumbaba, pusong handang sumunod kahit masakit, kahit mahirap, kahit hindi malinaw ang dulo. Panginoon, madalas akong natatakot. Natatakot na baka hindi ko kayanin ang kaloobang nais mong ipatupad sa buhay ko. Pero ngayong niluluhod ko ang sarili ko sa iyo, sinasabi ko ng buong kababaang loob, ikaw ang bahala. Ikaw ang mas nakakaalam, ikaw ang aking Diyos at ako'y iyong anak. Kung nais mong baguhin ang direksyon ng buhay ko, gawin mo ito, Panginoon. Kung nais mong tanggalin ang mga bagay na hindi makabubuti, kahit masakit, alisin mo ito. Kung nais mong dalhin sa lugar ng kawalan ng katiyakan upang doon ako matutong magtiwala, hayaan mo akong pumasok sa lugar na iyon. Basta hawak mo ang kamay ko. Bigyan mo ako ng pananampalatayang hindi lang aktibo sa oras ng biyaya, kundi matatag sa oras ng pagsubok. Yung pananampalatayang hindi nakadepende sa resulta, kundi sa relasyon. Yung pananampalatayang hindi madaling matinag, kundi ang paligid ko ay tila hindi naaayon sa aking mga panalangin. Yung pananampalatayang lumalalim, lumalawak at sumasamba kahit walang kagustuhan pa. Yung pananampalatayang nagpapasya araw-araw na susunod ako sapagkat ikaw ang Diyos ko at naniniwala akong hindi mo ako dadalhin sa kapahamakan. O Diyos, salamat dahil kahit ako'y makasalanan, may pagkakataon pa akong lumapit sa iyo. Salamat dahil hindi mo sinusukat ang kakulangan ko, kundi patuloy mong pinalalawak ang biyaya mo. Salamat dahil sa bawat araw na lumilipas, binibigyan mo ako ng panibagong pag-asa at panibagong pagkakataon hanapin ang iyong kalooban. Turuan mo akong maging tapat sa maliit na bagay upang ako'y maging karapat-dapat sa mga mas malalaking plano mo. Turuan mo akong maging sensitibo sa pagkilos ng banal na espiritu. At higit sa lahat, bigyan mo ako ng puso na laging nagtatanong, ano kaya ang nais ng Diyos sa pagkakataong ito? Hayaan mong sa dulo ng bawat araw, hindi ko lamang masabi na ako'y naging masaya o matagumpay, kundi masabi kong ako'y naging mas malapit sa iyo. Sapagkat ito ang tunay na layunin ng buhay, hindi ang marating ang sariling inaasam, kundi ang manatili sa presensya ng Diyos at mamuhay sa kalooban mo. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, na siya mismong naging huwaran ng ganap na pagsunod, ito ang aking taimtim, tapat at buong pusong panalangin. Amen.